mga pirma. Palace grounds kung saan gaganapin ang departure ceremony. Napakalapit lang nito, siguro mga 2 metro lang ang lapin. At sisimulan na. Sasamahan siya ni President-elect Duterte sa departure ceremonies, but of course, departure honors, but of course, dito lamang sa likod si President-elect Duterte. Talagang ang main focus nito ay siyempre si Pangulong Aquino. Pakinggan natin. Tanghal! Stop! Upunan na pinulot kawal. Tanghal! Stop! Alis. Baba. Ha! Mahal na Pangulo, handa na po ang tanod pandangal upang libutin. Alis. Baba. Kalimutan niya. Mahal Apollo, tapos na po ang parangal. Makakaanis na po kami. Alis. Sasaksakin na si Nainoy.
ko din yan. Pero... Yes, sir. Ay... 6 years din. Mga kasama, pinapaabot ng ating mahal na Pangulo. Galang-galang, Benigno S. Aquino III. Ang kanyang taus-puso pasasalamat sa parangal na ginawad natin sa kanya ngayong umaga. Ay, siya na. Tapayin mo siya. Seis años po, Nanoy Noy Aquino, outgoing president, at 71 years old na si Digong Duterte, incoming president. Kung inihahabilin po ni Noy Noy ang 102 milyong Pilipino, 102 million Filipinos po sa pagkalinga po ng bagong halal na Pangulo. Pero mukhang ano ah, the incoming is so relaxed ah, look ah, talagang iba yung ano, despite the challenge, no? And itong dalawang ito, ano, habang hindi nyo natin mapakinggan ang kanilang mga pinag-uusapan, ako ay... ay parehong din pong dinala ng destiny sa Malacanang. Si Ginong Aquino po, wala tayong kaalam-alam, kamuang-muang, all of a sudden, naging kandidato sa pagkapangulo. That time, ito si Mar Rojas of the Liberal Party. And all of a sudden, si Ginong Aquino po tumakbo bilang pangulo. Same po with the Mayor Digong, ano ha? Na ganun din po nangyari. All of a sudden, bigla po siyang tumakbo at nanggaling din po sa pinakamababang antas ng mga ratings. Ating balikan si Linda Humilla. Linda? Ted, ito yung sinasabi mong kapag ka pinaplano, minsan hindi nagkakatotoo eh. Kung hindi ukol, talagang hindi bubukol. So itong dalawang ito, hindi naman natin nakitang nagplano para tumakbong presidente in the past few years, no? Tapos biglang swept to power na lang bigla dahil yun ang tawag ng panahon. Sabihin na natin, yun ang inihiling ng sambayanan, yun ang tawag ng panahon. Na matapos na pong inihatid ni President-elect Duterte si Pangulong Noynoy Aquino sa kanyang sasakyan, pagkatapos ng departure honors na kinapalooban ng 21-gun salute at saka yung flourishes, yung buong seremonya at merong pag-awit ng isang kanta na talagang kinumpus para sa Pangulo ng Bansa. Ano? Naging medyo emotional din na nakikita mo yung pamamaalam. Parang hindi nakapagsalita yung mga tao dito sa paligid na ito na, this is it, kumbaga, the end of President Aquino's term and the start, or soon to be the start of the new term of President Rodrigo Duterte. Naglalakad na po si President-elect Duterte kasama si Inaugural Committee Head Ambassador Marciano Paynor pabalik sa loob ng Malacañang. Magkakaroon ng kaunting pamamahinga dito, ano, private time ni President-elect Duterte. Mga 15 minutes ito.